Ito ang sitwasyon today. Sobrang dilim na. 4:30 pa lang ng hapon. Pero, ayan, ang dilim-dilim na. Grabe, ang lamig. Sobrang dilim. At napakalamig. Sa natin. Kaya. Negative degree na yata kaya today. Sobrang lamig. Walang masyadong ganap ngayon kasi sobrang lamig sa labas. So, shout out lang natin yung team ko, mga ka-work ko. Binigyan nila ako nitong handle, tripod. Ayan, maganda siya. Sige, para sa isang YouTube newbie vlogger. Maganda siya. Thank you guys. Sa team sa work yun. Ayan. Para daw may stand yung ating pagbablog. Ayan, ganda siya. Gamitin ko na ngayon. Ayan. Thank you guys. Ayan. Ang ganda. Ayan nila. Ganito. Thank you. Magluluto ako ngayon eh. Spaghetti. Yan. Filipino style spaghetti. So, samahan niyo ako magluto. Okay. So, hotdog. Minced pork. So, may tomato sauce. And sa Laydee ko to nabili. May ketchup. Ketchup. Dito lang to. Mga brand dito. Onion, garlic. Then, cheese. Lagyan natin ng cheese. So, lapit ko na lang. Para at least makita nyo. Garlic. Set aside ko to. Actually, dapat hotdog muna. Pala, tinry ko muna yung hotdog. Pero anyway, it's alright. Ni-mix naman together. So, fry na lang natin dito sa gilid.
meron pa, di ba? So, ang Pinoy, yung gagawa niyan, nilagyan ng tubig. Nilalagyan ng tubig para masimot lahat. So, lagyan natin. So, ganyan. Pinoy style. Sayang. So, kailangan simutin. Ganyan. Kinukuha lahat. Diba? Sulit. I-low heat nyo kasi para hindi masunog yung baka dumikit eh. So, low heat. And dagdagan natin ng ketchup. Kasi kulang yung tomato sauce. So, ayan. Ketchup. Let it boil. Kuluin lang natin. Let's wait to boil. Okay. Low heat lang para hindi magdikit-dikit. Masunog ang ilalim. Kulo na. Kuluin pa natin. Para maluto yung meat. Hindi pa kasi siya masyado luto. So let it boil. Or we can add the cheese and the pepper. Lagyan ko din ng pepper. Let's add the pepper. Sarap ka may pepper. Cheese. Lagyan natin ng cheese. No cheese na. Kahit anong cheese. Lagyan mo. So guys, I think ready na yan. Okay na to. Yan. Boil na siya. Manati. Let's try it. Let's try. Try to. Luto na. At kung may konting problema, dilamin. Yum! Ng sugar kasi para at least mas malasa siya. Sugar. Kami yung sugar na nilagay ko. Yung napi-freeze sa IKEA.
may gamit siya. Ayan. Pinoy na Pinoy. Uy, ang mga libre. Natin. Yan. Sarap. I think this is alright. This is good. Good na siya. Sarap na niya. And I set aside ko the noodles. Okay? Luna. Lagay na natin yung noodles. Ito, mura lang to dito eh. Mukhang noodles na. Natin. Parang pang macaroni. Pwede na yan. I think okay na yan kasi pang dinner lang naman. Bukas na lang yung iba. Ayan. After 10 minutes, okay na yung noodles. Tada! I think it's good na. No? See? Lambot na siya. Okay, done na. Ito na yung noodles, guys. Ito yung tuna. Plating. Char. Okay rin. Dami pa na nito. Dami. Mga 1 week na pagkain to. Grated cheese. Gusto niya ng cheese. Ang ating Pinoy style spaghetti. Tada! Sarap. Ganda ng weather today. Yay! Kaya natin. Maaraw. Sunday today. Tada! Ayan, dami naglalakad. Parang against the light. Hi guys! Hi guys, ayan, labas tayo. Punta kami dun sa friend namin na Pinay. Magla-lunch kami, although late lunch na. Nagluto siya, so makikikain tayo. Ayan, dito tayo. Lamig. Christmas light. Walking. Naglalagay sila. Naglilinis pa rin. Makikain. So yan, mala Emily. Mala Emily in Paris ang pen.
mag-vlog. Yes? Hello! How can I See ya! Hi, mother. See ya! See ya! Nasa vlog ka. Makikikain po. Dali na! May bisita ka ba? Sino bisita? Kayo lang naantay ko. Bango! Diba? Oh, yeah! Magandang ang mother namin na. Nga, ay so Napakaganda. Siyempre, nasimba ako eh. Dali na. Yes. Nakikikain kami kay mother dear. Ayan. Sarap. Ito ay pinakbet. Hindi, parang ano na siya, chapsuy, pero alam mo May yung kagabi na, parang Ano to, mother? paksiw, ito pinabito. Paksiw! Kakaiba yung paksiw. Wow. Yummers. Iba Tapos yung mayroong ano, sinangag. paksiw. Sinangag. Tama. Yeah, siyempre may alak kami. Sarap! Sana, kain na na. Kain. Dahil gutom na gutom. Gutom na Yummers. Na kami. Sobrang lamig. May curfew, 8 p.m. Tayo sa Black. Bango! Ano yung bango?